Dinga kilom biag, dinga kilom Jesu nang nanahi. Minteng laka min vang lian pen Jesu nang maminhi. Minteng laka alian pen pen nang manahi. Hallelujah, amen. O tau pa namin maong tay sem sem nuam ngay tau pa. Namin maong tel sem sem nuam ngay tau pa. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah.
Bekina alam ting na ipunte na ang tawin tupa kaya alam ng kawin natin tupa noon pilo namin sinatahap day tupa helong ng tawin tupa layan pasya tupa nagsanang sewa tupa ulong na mga ito ni hunte ang noong sabis tayo kipansak kay Zelin unante ng asa na ulong ng nakang tawin asya mo kayo Asya nolim tinang tui, biar kasa tina diun, uno impian la, away na, dak tegin lawin kami patau tegin lawin, unti na pagpatong kuha pinigin, Yesu kalimento kong kya kui, Hallelujah, Hallelujah, ivekina, Hallelujah, sagi vecini ni, Yesu minto, Hallelujah. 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 Bukbay na. Hallelujah. Salibay na. Hallelujah. Amen. Amen. Ano ang tay-tay na ito natin zuwa nila? Thungen na khan nei khom lai ni